Isa sa aking natutunan sa isang training na aking dinaluhan ay ang nagbabagong season sa buhay ng isang tao. Ang bawat season ay mayroong katapat na needs na dapat mapunuan ng tamang tao. Kapag ang needs na ito ay hindi napunuan ng tamang tao, ito ay aasaming mapunuan kahit sa maling paraan at ng maling tao dahil nga ito ay isang pangangailangan. Marahil ay naranasan mo na din ang tinatawag na peer pressure. Ito yung udyok na nanggagaling sa impluensya ng mga taong nakapaligid sa atin. Lalong malakas ito kung hindi malinaw sa isang tao ang direksyon na dapat niyang tahakin kung wala o kulang siya sa paninindigan sa tamang prinsipyo o kaya naman kung maling tao ang kanyang pinapahintulutang magkaroon ng impluensya sa kanyang buhay. Sangayon sa isang pag-aaral, ang mga bata ay nagkakaroon ng pag-transition mula sa home phase o yung panahon na sila ay lumalago kasama ang kanilang magulang at mga kapatid patungo sa peer adventure phase o yung panahon na sila ay nagde-develop socially at kailangan nilang mga kasama ay yung kaidara nila. Ito yung mga panahon ng pagiging teenager. Kung ikaw ay magulang, ito yung panahon na naninibago ka kasi kung dati ratay palaging nanay, nanay o tatay, tatay, sama ako ang palagi mong nadidinig sa iyong mga anak. Ito naman yung pagkakataon na biglang parang may sarili na silang mundo at mas inaasam na nila ang mga barkada nila kaysa sa tahanan nila. Subalit alam natin na kahit tayo ay lampas na sa pagiging teenager, ang peer pressure ay nararanasan pa din natin sa kapareho mga kadahilanan. Hindi natin alam ang landas na dapat tahakin, wala o kulang sa paninindigan sa tamang prinsipyo at pagbibigay ng impluensya sa maling mga tao sa ating buhay. Upang magtagumpay dito, mahalagang alalahanin ang sinabi ng Biblia. Huwag mong hayaang hamaking ka ninuman dahil sa iyong kabataan. Sa halip maging halimbawa ka sa mga mananampalataya sa iyong pananalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya at malinis na pamumuhay. Bagamat tumutukoy nga sa kabataan, ang mga prinsipyong matututunan naman ay pangkalahatan. Una ay ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maliwanag at tamang landas na dapat tahakin. Ang hamon para maging halimbawa ay nangangahulugan na hindi ka aayon sa ginagawa ng karamihan kahit itoy mali dahil lang sa ginagawa nga ito ng karamihan. Kailangan din ng pagiging intentional. Ibig sabihin, isang buhay na mapanuri kung ano ang tama at mali at pagkakaroon ng pagnanais na gawin kung ano ang nararapat, hindi lamang para sa sariling kapakanan kundi para din sa kabutihan ng nasa kapaligiran ipinapakita din dito na hindi hadlang ang iyong edad, posisyon o pinag-aralan upang ikaw ay magkaroon ng magandang impluensya sa buhay ng iba. Magpursigi ka lang sa tama dahil alam mong ito ang kinalulugod ng Diyos. Misan, magugulat ka na lamang sa mga bunga na maaari mong makita dahil sa magandang halimbawa. Kung mas dadami ang magiging magandang impluensya, mas magiging malaki ang impact at mas malawak ang pagbabagong maaaring maranasan at makita makibahagi ka sa tamang pagbabago. Huwag kang padaig sa mali at asa ka pa!